Aha. Oras de peligro na. Ba? 11:30. Ano kayang ulam mi? Aha! Ulam for today is tinola. Ulam for today. Sarap ng tinola. Ba, tinola yata yung ulam ng my friend. Papabaho ko ah. Ay, naman ni mga nakakabang mapali. Ako pintinolo. Ano siya? My friend! Papabaho ko yung ulam mo, my friend! Pangunin yung luto ng my friend, ha? Mamang tinola bin, no? My friend! Oh, paterno, tatsu ka. O siyempre, minta ko niya, tsu ko, inamamuntagin. Laking ulam. Laking ulam ngayon ni ma. Papabaho ko tinola lang, ulam. Oh, pasiri mo naman pamawo. Ika, my friend, natin ka palang ulam niya mo agad inaus. O kasiri mo pamawo, paterno. Kalili talaga. O, balo ng ulam eh. Ito na ito, check up ko lang. Ala, ya. Pipamirito niyang manok yan. Oo. Pipamirito niyang manok. Ba? O, spam.